Hala! Oh my God, yung deer! What do you wanna eat? Huh? Good morning, Philippines! Good morning! Sinabihan, every morning na tumawag yung sister-in-law ko. Nakakatawa kasi every time na tatawag siya, natatakot ako tumingin sa cellphone ko. Kasi kapag tumawag siya, may picture na lalabas mukha niya. Yung mukha niya na lalabas is yung pinicturean ko siya with filter, na yung nakakatawang filter. So, yun yung nakaganon siya. Tika muna, guys. So, every time na tatawag siya, natawa ako sa mukha. At nakakatakot yung face. Yung grass, yung kapitbahay namin, palagi nilang nililinis yan dyan, you know, dyan. Iwan ko kung bakit nililinis nila yan, kasi gusto ata nila makita kami dito. Nilinis nila para makita yung lalangoyan nila dyan. Kaloka talaga. Ang bilis tumubo ng grass. Yun, ang bilis-bilis. Yun, tignan nyo yung picture ko, guys. Hindi, di ba? Hindi siya okay. Anong klaseng picture ito? Anong klaseng picture ito? Anong klaseng picture yan? Kaloka. Tignan nyo. Alam ko na yan, hindi kasi hindi ko na-transfer. Pero ito, mataba naman yung niya. Okay naman yung leaves niya. Pero kakaibang picture. Hindi siya yung picture na picture. Kaloka. Okay, do your business there. Mama is not going up. Mama will be right back. I'm going to see Grandma. I'm going to see Grandma, baby. Hi guys, magluluto lang tayo ng breakfast. Sabihan na. Naalala ko guys, ganito ako noon nung nagtatrabaho ako sa matanda din. Punta ako sa trabaho, lutuan ko, ganun. Gising na si Biana, nandun siya sa CR niya. Anyway, luto lang tayo. Naghintay ako sa text ng kapatid ni Tami kung pwede ba yung itlog na brown. Wala na kasi egg na white. Egg white. You go Pipi, Roxy. Go Pipi. Go Pipi. Come here, Roxy. Roxy, come here. Upload tayo ng video. Nakatapos ako ng isang video, guys. So, yun. And, hold on. I-upload ko lang to, guys. And then, nagluluto ako ng off natin yan. Ito yung lulutuin natin. Let's see kung okay ba to siya, guys. Tagal-tagal ko na tong binili. Ito siya. Lobster flavor. Ito yung laman niya, guys. Ilagay natin ito dyan. At ito. Ilagay ko tong rice din para meron siya yung rice, meron din tayong kasi wala siyang instruction mayroon siyang instruction alam niyo ba guys, yung corned beef na galing China. China ba yun? Na galing China. I think siya, 'di ba? Parang binabawal na siya. Nakita ko 'yan sa kay Rafi Tulfo na binabawal daw na yun yung mga beef sa Pinas, yung mga pork na mga pagkain, mga can. I think parang, di ba, bawal na sa Pinas. Iwan ko. Yun guys, yun siya guys. Yan, kainin natin siya. Madami siya, guys. I'm sure mabusog ako nito. Yan. Oh, spicy. Kainit ba? Inita, oy, dito, napaso. Masarap siya, guys. Spicy. Sarap. Look, noodles.
Masarap siya, guys. Nilagyan ko ng rice. Kung mahilig kayo sa may pagka-spicy, perfect spicy ito sa akin. Sob yung dinner ko. Itong asong to, ayaw talagang umalis ko. Bigyan ng bones, ayaw din kasi hindi niya feel na alis ako. Hey, okay, here's your bonesy. Here, go get your bonesy. Mama has to go. I'll go get your food from the store. Tignan nyo. You're not going with me. Huy! Come over here. You're not going with me. Have your bones that I'll be right back. I'll be right back. Si Misty, nag-enjoy na sa bones niya. Ikaw hindi pa. Okay. Roxy, you are not going with me. Misty, you have your bones over there. Go get it. Go get your bones. No, this is Roxy. No, this is Roxy. You have your bones over there. You did. Oh, over there. Go get it. Over there. You go get your bones. Come here. Eat the bones. Okay, I'll put this up here, okay? I'll put this up here. Okay? You know how to get it. Come here, right here. Right, Roxy, come. Right here. Come here, right here. Right, Roxy, look. Roxy, look at this. This is when if you feel look the Hubs want it. Hubs want it. This is not for you, little man. Little man, this is not for you, bag. Bag. Later, guys, kung alis ako dito, guys, alam na. Kukunin ito ni Hubs, ihulog ito. Tingnan niyo yun. Ihulog niya to. Yeah. Why is Keka, little man? Roxy, come here. I'm not going upstairs. Come right here. Good morning. Good morning, guys. 9 o'clock na. And hold on, guys, ha. I-open ko lang tong garage. Garage open. Uulan daw. Stormy. Mama dya. Nakalimutan ko itong AC off. Anyway, so ngayon, guys, today is today is Wednesday. Trabaho si Tami. And wala akong ano ngayon. Hold on, guys, ha. Hold on, guys. Labas mo na to yung hindi ako magbabantay sa biyanan ko kasi may ano sila ngayon, appointment, doctor appointment yung sister-in-law ko. Yung biyanan ko, and then siya yung magdala. Sila yung may alam sa mga kung ano yung ng ina nila, and then malayo din yun sa isang bahay. Doon pa kasi yung doktor ng biyanan ko. And ngayon, ulan daw ngayon, guys. Mga basura. Ang ganda talaga ng ng kapitbahay namin yung land nila ba, yung property. Hindi naman yung property, yung grass. Sobrang ganda. Mahal yung bayad nila, sabi ng kapitbahay namin din kasi yung kapitbahay namin, yung may swimming pool at saka yung sa across the street, family sila, may brother and sister, yung mga brother-in-law, sister-in-law. So mag-in-laws kapitbahay sila, pero yung in-laws na isa mayaman, yung isa mayaman, maganda yung nila, guys. Yung may wallet pa ako dito. Mahal yung bayad nila sa loan. Yung yard nila ba, ginastuhan talaga nila ng sobra. And ang sobrang green, walang dandelions, walang mix na kahit anong grass. Yun yung talagang isang klaseng grass na mamahalin. Yun yung nila doon. And always put yung fertilizer. Kumusta naman yung araw ninyo, guys? Start klase na sa Pinas. Yeah, klase na. And iba talaga yung sa Pinas ngayon, no? Yung style nila ngayon is yung noon, naalala ko, whole day yung klase. Pero yung sister ko, tinanong ko siya, sabi pa niya,
half day lang daw yung ano. Hala, oh my god, yung deer parang pregnant siya, namatay. Oh my god, I just don't like seeing that. It hurts me, guys. Masakit sa akin nakita ng mga gano'n na patay na hayop, lalo't na yung mga deer, ang gaganda nila, ang babait pa naman ng mga deer. Yung ibang driver kasi, probably that happened last night, because if it's nighttime, you really cannot see the deer running, especially if it's run towards your car, or not towards your car. It's like when you're driving fast, and then the deer just chunk. You cannot stop, you know, you cannot stop, and that's probably what happened. Whew, that's scary. I mean, to see Tommy doesn't like also to see deer like in the side died. It really, like, especially if you are animal lover, guys, especially deer. If you see a deer, they're so pretty, and they won't attack you. Kung makita mo talaga silang patay, masakit talaga, guys. Familiar. Tap now or visit cathaypacific.com to learn more. I'm done with the grocery. So, yan. Ang mahal na talaga ng pagkain ng aso, eh. Yung binili ko lang is 2 dog food yung box, and few cats food kasi meron naman sila doon, and cat litter, chicken, 2 eggs, Hawaiian bread, and turkey for yung treats ng pusa at aso, yung ilalagay ko sa pagkain nila. So yun lang, and then it's $84 already with the tax. Yung tax is $4. Rubber. Anyway, so I'll see you home, guys. Turkey, ito yung sabi ko na turkey, yung pack pang sandwich ito, guys. Kasi yung aso natin, 'di ba? Kailangan magluto din ako ng rice. Wala na pala akong rice, and bumili ako ng 2 dozens of eggs. Hi guys, punta tayo dito sa hanap tayo ng mga cellophane na pwedeng pang. So, ang gagawin ko is tabunan ko itong table, ito. Hindi ko na siya i-move kasi ang laki-lakay yung ko. Ganito lang naman yung gawin ko, guys. Cover this para hindi siya magka-abog-abog at agad-agad. Especially itong mic. Yung chair, okay lang yan. Itong mic, kailangan i-cover. Yung ganon. Yun lang naman. Itong chair, okay lang yan. Hindi coveran. Lagyan ko na lang siya ng towel. Kasi when I sand kasi dito sa ceiling at sa wall, lilipad at lilipad talaga yung dust. And ito, kasi dito dito yung tatapusin ko dito. So, i-transfer, i-move ko to the dyan. And then, lagyan ng cover. Kasi yung sand o yung mga naano kasi natin punta yan sa ulo. Hi guys, nanonood lang ako ng TV. But anyway, tapos na ako nag-sand. So, yun. Nagbihis ako kasi sobrang puti ng katawan ko. Dito, yung damit ko puti.
So, ngayon, ang pagkatapos mong isan kasi yung yung bubong at saka ceiling. Bubong ba yung ceiling, guys? Basta yun, wall at saka ceiling, whatever. So, yun, punasan mo ng sponge yung basa para wala siyang mga abog-abog or dust. So, para pagpintal mo, wala ng abog. So, yun guys, ito yung gawin natin. Basain at punasan. Do not take Jardiance if you are on dialysis or have severe kidney problems. Nasasad ako kasi, di ba yung filming room ko, iba yung, siya, may pagka sky blue, yung color niya. Sky blue, yeah, sky blue. And, may problema kasi, yung can na ginamit ko, yung pangalan, yung number ng color is natapon kasi natapon ko yung can. So, hindi ko pala na-save kasi natapon nga, di ba? Hanap ako sa baba, iba yung napinta ko. Sabi ko, ibang color ito yung color sa, sa laundry area, yun yung napintal ko doon. Sabi ko kay Tami, patay tayo nito. Hi! Good evening. Good evening, pero look, mahayag pa. Tapos ako naligo, naglinis. And, nag-ano lang ako ng basurahan dyan, para may basurahan tayo. So, ito yung sinabi ko, guys, di ba? I don't know kung makikita ba ninyo, guys. Look, kita ninyo yung color. Tapos na akong nag-paint sa taas. Parang, di ba, mas, yung pininting ko sa ceiling ko is parang more white siya sa previous color. Yan, yung nilagay ko na paint, di ba? Kakaiba siya sa ito. At saka, yun, iba siya, di ba? Kasi, yun. Pero, yeah, ipipinta natin yan, tapusin natin yan kapag makabili na tayo ng bagong color. Tina-transfer ko yung dyan sa pultahan, sa pero ma-open ko pa yan, guys, yung drawer ko, yung closet ko doon, ma-open ko pa siya. And then, nilagay ko yung bin bag dyan. Maganda siya kasi may lugar naman dito, May lugar naman dito na maanuhan. Ito, guys, hindi ko pa siya nakakat talaga, guys, Wala pa talagang And, yung dito na area, is yan. Wala lang siya. Yan lang. Tina-transfer ko lang siya dyan dahil, gusto ko. Nanonood ako ng, I think this is 48 hours or something. NCIS, I don't know. Pero, oh my God, ang shiny ng face ko. Yan, ganda. Ang ganda. I really like the lights. But anyway, so 9 o'clock na, 9:12, hindi pa tumawag si Tami. Tawagan natin kung asa na siya. Pakinggan natin. You have reached the voicemail box of... Tingnan na lang natin, guys, kung anong time si Tami makapunta dito. I don't know. Itong light dito, guys, is always on para kapag gabi na ba, yung parang may tao dito sa taas or may suga, di ba? Punta tayo sa baba. Hi. Hello. Hello. Night-night? We're gonna do night-night? Naka-open pala to Yung TV din on. Anyway, i-on natin yung TV dito. Sa bedroom. Let's on the TV here. Ay, katugod dito, guys. Sleep. I'll see you na lang kapag pupunta na dito si Tami. Hindi ko alam. Basta, see you later. Nakatalon ako sa kama. Kasi itong dalawa, narinig nilang pumasok yung ama nila. Para nang baliw. Doon, naghintay. Yun. Grabe. Kaluka talaga. Nag-CR basta Tami. Nanonood lang ako ng mga Facebook, yung mga video about yung mga scam na nangyayari ngayon. Ang dami ng mga pyramid scam ngayon sa Pilipinas. Kaluka talaga. Yun yung mga pinapanood ko. Tingnan niyo si Roxy. Hindi makapaghintay. Talagang kung kailan lalabas yung ama niya.
Hubs run away, right? Yeah. Did you eat? Okay, you want something? Salad? Chicken? I'll get you some salad. Late vlog guys with Tommy. Late na kung kakain. If he's going to eat, he's gonna be eating late. A little bit of salad, I think. You have yours there. Use that. Okay, I'll get you salad, okay? Huh? No. What do you want to eat? Huh? No, hold on. You have turkey over there. Step on, please. Here guys. Bukas na lang guys. Late na. Bye. Bukas na lang. Bye-bye. Ooh.